Samtang biztalk na mga kapuso uban ni Cecil nga maka-interview si kapuso actress Angela Alarcon. Usa sa mga bagong kapuso artist ang atong makauban this morning, si Angela Alarcon. Hi Angela, mayong buntag. Maayong buntag po sa inyong lahat. Hello, thanks for having me po. It's our pleasure to have you here sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka na, Angela, and your whole family? We're doing great po. We're safe and healthy and nakapag-adjust na rin po kami sa new normal and yung pag-work from home. So, okay naman po lahat. Ang dami ko rin po talaga natutunan this quarantine, which is very helpful po sa aking pag-grow as a person. So, ayun. Talking about growing as a person this quarantine, Yes. if you were to describe yourself before and now, ano yung mga exciting things that you've learned or discovered about yourself, Angela? Siguro before the quarantine, I would describe Angela Alarcon as happy-go-lucky. Yung parang, as in, wala masyadong problema, yung wala lang, go with the flow, ganyan, wherever the wind goes. But I would describe Angela Alarcon during the pandemic now as brave and fearless. Mas marami pa po akong ginawang ways to really step out of my comfort zone. So that's where I'm really proud of talaga. And we're also proud of you kahit dati pa kasi 'di ba before ka pa nag-artista, you finished speech communication sa UP and you even graduated cum laude. Ano yung mga maipapayo mo, Angela, sa mga students natin ngayon for them to adapt itong sa new normal of online learning and for them to continue to pursue their goals? Iwasan po yung mga distractions kasi po, lalo na sa kwarto kayo, katabi niyo lang po yung kama minsan. So, iwasan po natin na antukin or ayun po, magkaroon lang po ng balance when it comes to working or studying and, balance with playing or rewarding ourselves after. So, ayun po. Tama ka nga doon. Balancing is the key. And speaking of balancing, dati pa, binabalanse mo na lahat ng mga interests and hobbies mo like taekwondo kasi isa kang black belter. Paano ito nagsimula, itong pagkahilig mo sa taekwondo? Nagsimula po ako nung bata po ako, like 8 years old. From there po, tuloy-tuloy na po. I think nakitaan po ako ng potential ng mga coaches ko. Kaya ni-recruit po nila ako as a varsity since grade school. And then from there, nagtuloy-tuloy na po until college sa mga bigatin na competitions like UAAP. At itong pagkahilig mo, itong pagiging black belter mo sa taekwondo, nagamit mo din talaga itong pumasok ka na sa pag-aartista, lalo na yung first role mo sa Beautiful Justice, di ba? Not just during teleseries, also when it comes to self-defense, bilang kababaihan po, kailangan important din po na marunong tayo mag-self-defense and, to protect ourselves and our family. So, it's really very handy. Very handy nga. And now, pag-usapan natin ang future projects mo dito sa Kapuso Network kasi inaabangan na ng lahat itong babawiin ko ang lahat. So, please share with us anong magiging mangyayari sa bagong series na to. Okay, so guys, babawiin ko po lahat soon on GMA7. It's a mixture of love, comedy, drama, and dito po matetest yung mga foundation of friendships and relationships po between the characters and roles po na kagampanan po ng mga fellow artistas ko po na napaka-talented. And before we let you go, ano yung mensahe mo sa mga viewers natin dito sa Pilipinas and sa mga kapuso abroad? Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Thank you so much for having me. And sana po abangan niyo po ako sa mga GMA shows ko po. And you can keep in touch with me sa social medias ko po para mas lalo niyo po ako makilala. Sa YouTube channel ko po, you can subscribe to Angela Alarcon and to my Instagram at Angela Alarcon po. And please stay healthy and keep safe po. Wag niyo po kakalimutan to always wash your hands, wear your face mask, and drink your vitamins. Thank you so much, Angela, for joining us this morning. Salamat! Dagang salamat! And that was Angela Alarcon, mga kapuso, nga mi pa ang bisayahang kasinatian karong quarantine ug alang sa uban din hang mga estudyante pagtuon lang gayud and follow your dreams kay dili makapugong ang pandemic to pursue your goals, mga kapuso. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.